Kinilaw. Mauyan ka. Bisag busog. Mauyan sa klinik niya. Wala. Sige na, kay lapang ko dito. Mauyan sa ka. Uy. Alright. Ang vlog kinilaw. Wala ka kaya laga ni Bob? Tawag ni Kuya Hol. Mag-asuka. Hindi na lang yung chicken na naman. Ang dali. Ay, magalit ito. Dito. Pero pag Domingo, eh, dito naman ka. Wala na itong kutsara. Isa freedom, isa ka. Hindi mo ano siya. Hindi isa ka nang Papa di Gong. hindi. Wala niyo bilhin nino. Nililo ko niyo bilhin yan. Dinala ako ng trabaho ko sa team na to. Alam ko sa bawat sitwasyon, nasa likod ko sila. Dito rin, lumalakas ang aming samahan. Mag-team up. Ako na mo, ako siya na kumain.
Yan, nagkatawanan kayo na story kaya tapos mong sa mga balay kaya kanang nagabay yung bulang. Kanang Ay, bulang sa panapon. mga kanang ina espada sa mga kanang sa concrete. Tapos akong kuya, nigawa siya dito sa kuwa. Maniso lang yun siya sa parang unsa ba maniso? Unsa ba tayo ni maghayo siya sa akin. Apit na may sumbang guys sir kanang kanang kaya kanang magsumbang boxing with sir kanang ano yung sumbang niya yun. Kanang yan action mo kanang wala na kay kung na ang cellphone sa una naman yung memory card. Yan hulam niya akong memory card mo tumigwa na nako. Kung sulod na ko sa balay dito ko sa lahan bago na alam yan balay. Wala pa una ko ang memory card ganito na ko. Dili ay hatag yan naganaalat na sa una. Pero ako eskwela, college ko. Ano, undang ako eskwela kay paundang ko ni mama. Nabili mo na ako kayo, i-give up ang 2 years, sir, kay 2 years na siya i-rehab. Nito, namita ko para na. Kasabot ako, pero gibal mo ko. BSMT building na ko yung nagibal mo. Dito, nag-taping ko ka na yung mga baboy doon. Sir, ganapilit sa agdanan. Yung kung may mga estudyante na mga dito. Di naman, dyan ako kayo mag-working. Wala, nagtapon nila sa iyo. Mauwa ka sa trabaho o mauwa ka tungod? Mauwa ka sa trabaho, sir. Ano man? Kanang awak mo, ikaw na. Wala ko na anan daw, nang dipilin ko sa pamili ka na anak, eh, wala yan. Sumay hindi na yan. Kala na, first thing, di ko lapit-lapit sa first thing. Narinig siya sa Niya pa kasi kung yun ako nag-bayot yung pag-uman yan, pag-awas, pag-second year na siya, senior na siya, God, pwede na siya makasungod-sungod sa person. Ito na dito niya, pagkabayot. Nihabil ko this year, sa ganito. So po, kayo kung po siya. Nagabayot ko, hindi na ko pag- Nakabayot, ah. Yuts! Yuts! Saan na siya? Oh, inom niya sa surprise yun. Tabutay. Tabutay sili.